Hello sa inyo lahat. Ako nga pala si Shahoni Agonoy. So bago tayo mag-proceed, disclaimer lang po, hindi ako isang guro, kaya kung anumang advice na i-offer ko dito ay base lang po sa aking own research and experience. So ayun, so kasi nga may mga several factors na pwede maka-apekto sa inyong performance, kaya walang guarantee. So please take everything I say as an opinion. So let's start now. Okay, for newbies na plan na palang gumawa ng online store, either local e-commerce or international dropshipping store, may mga kailangan kayong i-consider tulad ng pros and cons. Kailangan nyo malaman to para makapag-decide kayo kung anong nararapat sa inyo. Proceed tayo sa pros. Number 1, no inventory on hand. Isa sa mga gusto ko sa international dropshipping store, kaya nag-start ako muna doon kasi hindi mo na poproblemahin yung shipping tsaka packaging. Tsaka meron kang more freedom na mag-test ng product dahil nga wala ka namang inventory. So, hindi ka nalilimit sa possibilities sa mga product testing at hindi mo iniisip kung saan ka muna kukuha ng inventory na hawakan mo kasi nga gagamit ka ng third party supplier. So, sa pangalawa, no upfront inventory cost. Dahil nga wala kang inventory on hand, syempre, wala ka rin ilalabas na agad na pera para sa inventory. Kasi sa international dropshipping, babayaran mo lang naman kung ano yung nabenta mo o kung ano yung order ng buyer. Sa pangatlo, bigger marketplace. Alam niyo naman, pag international dropshipping, pag sinabi mo international, napakalaki ng market kasi worldwide targeting siya. Mas broad yung audience niya kumpara mo sa Pilipinas. Kasi pwede ka mag-market sa Asia, mag-target sa USA, Europa, New Zealand, or Canada, or any part of the world. So, ayun. Number 4, lesser number of returns. Kadalasan kasi sa international dropshipping, ayaw ng buyer, pag nagkaka-problem, ayaw niyang ibalik yung defective items kasi ayaw niya mag-shoulder ng shipping fee, mas mapapamahal pa siya. So, ang nangyayari dyan, magkikipag-compromise ang seller at sa buyer na kung pwede i-refund na lang tapos i-keep ni buyer yung item. So, kadalasan, ganun yung nangyayari sa international dropshipping. Kaya, less RTS siya. So, number 5, isa sa mga gustong-gusto ko dito is nakukuha mo agad yung funds. Kumbaga, customer pay before you ship. Kasi hindi tulad sa local dropshipping na cash on delivery. So, hindi mo agad nakukuha agad yung pera. Maghihintay ka pa kung i-accept ng buyer. So, dito, agad-agad marireceive yung pera. So, ayan, napag-usapan natin ngayon yung pros sa international dropshipping. Ngayon naman, mag-proceed tayo sa cons. Firstly, extremely competitive markets. Sa international market kasi, mas tighter yung competition. Bottleneck siya, kumbaga. Kasi, andun yung mga homegrown e-commerce giants tulad ng Amazon, Walmart, eBay, Etsy, at marami pang iba. So, pag pumasok ka sa international dropshipping, kailangan mo makipagsabayan sa malalaking international dropshipping company. Sa pangalawa, hefty fees. Yung plan kasi sa international is nasa around $29 per month. Kung kumpara mo sa Pilipinas, mas lesser yung amount niya. Tapos, syempre, mas higher yung capital na kailangan at mas mahal din yung advertising cost. Kasi mataas nga yung CPM. So, yun yung pangalawa. Sa pangatlo, issues with international payment gateways. Kadalasan kasi yung issue sa international dropshipping, yung sa PayPal, lalo na pag wala kang Stripe or to check out. Sa PayPal, usually, you hold yung payment kasi ang PayPal kasi mataas yung risk niya. So, nililimit nila yung account mo within certain of time unless na-provide mo mga hinihingi nilang requirements para malis yung limit. Siyempre, may mga ways naman para malesen yung risk na malimitihan yung account mo. Pero syempre, pag-usapan natin yan sa ibang topic.
So, sa pang-apat, yun nga, connected to sa number 2 na higher starting capital yung kailangan mo. So, pag gusto mo pumasok sa international dropshipping, the ideal na minimum is 60,000 hanggang sa 150,000 pesos ang kailangan mo para makapag-start ka. Kasama dun lahat yung marketing, yung product testing, at marami pang overhead costs. Sa pang-lima, longer delivery times. Kasi kadalasan, number one, actually, isa sa mga main concerns sa international dropshipping, yung delivery times. Kasi nga, lalo na pag gumagamit ka ng AliExpress, yun yung supplier mo, matagal siya, lalo na yung e-packet. Usually dati, nasa around 7 to 15 days. Ngayon, dahil sa pandemic, plus yung trade issues with American, USA, mas longer na yung delivery, umaabot na ng halos isang buwan. Pero, ulitin ko, may ways naman para ma-lessen yung delivery times, pero sa other topic na natin pag-uusapan to. Sa pang-anim, yung customer service, shipping, product quality is out of your control. Kasi nga, gumagamit ka ng third party, so hindi mo ma-control kung maganda ba yung quality, yung yung packaging niya, o kung yung late yung product mo. Tapos, yung minsan, yung waybill is naka-Chinese names. Siyempre, nagtataka yung buyer, bakit sa'yo ko binili? Bakit naka-Chinese name, di ba? Again, may mga ways naman para ma-lessen yung sakit ng ulo mo. Pwede kang gumamit ng Epolo, agent, or other dropshipping supplier para mas ma-lessen ma-lessen yung sakit ng ulo mo in terms of quality, delivery, shipping, or customer service. Number 7, mistakes may take longer to rectify. Yun nga, dahil wala kang in-house inventory, dahil middleman ka, at yun nga, gumagamit ka ng third party, mas matagal yung dealings mo sa back orders, yung sa lost shipments and returns. Kaya dapat, humanap ka ng reliable supplier na may malinaw na policy sa delayed shipping, refunds, returns, at etc. So, ayun, natapos na natin na pag-usapan yung pros at cons sa international dropshipping. Ngayon naman, magpo-proceed tayo sa local e-commerce. Pros sa local e-commerce. Number 1, you have total control with your inventory in terms of packaging, shipping, or quality check. Ito kung gumagamit ka ng self-fulfillment. Sa pangalawa, lower fees. Sa Philippines, yung plan is nasa around $13 a month. Syempre, mas mababa yung cost ng FB ads, lower yung CPM niya. Sa pangatlo, no international payment gateways. Kasi mas preferred ng mga Pilipino is cash on delivery. So, yun yung patok na patok talaga sa local e-commerce. So, ayun, syempre, hindi mo na maiwasan mo na yung limit sa account mo, o kaya mag-apply ng Stripe na gagastos ka pa ng around $400 para magkaroon lang ng Stripe. Number 4, lower starting capital. Ang ideal budget sa local e-commerce is around 30,000 pesos. Kasama doon yung product testing, marketing, at other overhead costs. Number 5, mistake is easier to rectify. Syempre, lalo na to, pag hawak mo yung inventory mo, mas madali mong maayos yung mga problem tulad sa paid shipping, delayed shipping, o sa refunds or returns, kasi nga lalo na pag self-fulfillment ka. Local dropshipping or local e-commerce cons. Number 1, limited local dropshipping supplier. Yung local e-commerce sa Philippines is nasa booming stage pa. Hindi pa siya ganun kahinog. Kaya marami pang hindi pa alam yung sistema ng dropshipping.
So, yun nga. So, mas limited yung supplier mo. Unlike sa international na limitless kasi marami kang choices na third-party supplier. Sa pangalawa, lesser audience. Kasi nga, kung kukumpara mo yung sa international, syempre, mas lesser yung audience sa Pilipinas. Mas lesser yung target audience mo. Sa pangatlo, more time and effort for self-fulfillment in terms of shipping or packaging. Syempre, pag self-fulfillment ka, ikaw lahat, ikaw magpapack, mag-ship. So, kailangan mo ng additional effort pag self-fulfill ka. Pang-apat, problems with the local courier. Kadalasang issue niyan is sa local e-commerce. Yun nga, yung rider, tamad mag-deliver, tapos hindi pa nare-remit agad yung pera. So, yun yung mga kadalasang problem sa local courier. So, number 5, higher RTS. Kasi nga, cash on delivery method yung prepared ng mga Pilipino. So ano nangyayari yan? Mas marami kang RTS dahil nga maraming bogus buyer din. So, mag-order sila ng ganito, tapos pagdating ng rider, sasabihin na, ay, cancel na lang. O kaya sabihin ay, anak ko nag-order dyan, hindi ko alam na may ganyan, so please paki-cancel. So, mas maraming higher RTS. Siyempre, kailangan mo magbayad sa every time na may RTS ka. Additional cost pa yon. Okay, number 6, bigger money is needed for the importation of winning product. Ito yung kung mag-self-fulfill ka na, pag nahanap mo yung winning product, syempre, kung gusto mo talagang makabenta ng mas malaki or kumita ng mas malaki, kailangan mag-self-fulfill ka. So, kailangan mo na maglabas ng mas malaking pera para sa winning product. Kasi pag bibili ka tulad sa Alibaba, bulk order kasi siya. So, may minimum of quantity order. So, malaking perang kailangan doon. So, ayan. Napag-usapan na natin yung pros at cons sa international at local e-commerce. Sana may natutunan kayo. Pagpasensya niyo na kung meron man akong nakalagtaan o nakalimutan o hindi masyadong na-explain na mabuti kasi first time ko lang naman na magbigay ng modules na ganito. Sa next video ko, ang pag-usapan naman natin yung mga frequently asked questions. Ito yung part 1. So, stay tuned. Huwag pong kalimutan mag-comment, mag-like, at mag-subscribe sa channel ko.